Isang masayang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pagre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang Itulay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang Itulay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating Itulay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng Itulay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi ang ating Itulay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to Itulay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive, and SPED learners. Aside from answering the modules, the Itulay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the Itulay will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our modules, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! Hello, hello! Good afternoon sa ating lahat. Hello, Ayan, good Friday afternoon, Math Day na Tutor Zara. naman, Tutor Erwin. Ayan. Ayan, at malapit na ang Christmas vacation, Tutor Zara, kaya todo-todo na natin tong ating Itulay online tutorial ng PreCalculus. Tayo po ay nasa pang-ilang linggo na ba ito? Pang-apat. Oo, linggo. fourth week na natin, Tutor Erwin, at isang linggo na lang, bakasyon na. Excited na ba kayo dyan? Mukhang mas excited ka, Tutor Zara. Sorry naman, hindi mo masyado. Ganun no? Ayan, So Tutor tayo ay Erwin. mag-hello muna, no? Mag-hello muna sa mga kapapasok sa ating live stream. Pero bago tayo pala mag-shoutout ay pakishare po itong live session ng ating fourth week ng online tutorial ng PreCalculus. Siyempre, Itulay ito, no? Yeah, Ito ay nasa share. DepEd, no? DepEd EdTech Unit, DepEd tayo na FB page at YouTube channel ng DepEd EdTech Unit at DepEd TV. Pakishare nyo na po para marami tayong maabot na mga students, teachers, and parents. At pwede nyo pong mag-comment, i-comment po ninyo ang inyong pangalan, school, at ang inyong SDO para ma-shoutout natin. Maya-maya. Yun, mag-shoutout na tayo sa mga taga Jones Rural School, SDO Isabela. Ayan. Hello daw mula kay Jessa Jose. Hello daw kay Ma'am Clarissa Jane Legaspi Metro. Ayun, i-shoutout ang inyong mga teacher. Ayan.
At nandito rin si Mary Rose Mahinay ng Santolan High School ng SDO Pasig City. Nandito rin ang mga Shout out taga sa San mga taga Miguel National High School, SDO Bulacan. Ayan. Anong mga schools Ayan, ang ang nandito? ating At mga ang iyong eskwelahan ng Eusebio High School, SDO Pasig City. Ayan. At si Sir ayan, Allen Mark de Jesus from Camarines Sur ay nanonood din sa atin. So, hello sa mga taga Camarines Sur. Nandito ayan, na rin may ang mga students ng San Miguel National High School, SDO Bulacan. At syempre, nandito na rin ang mga estudyante ko from Eusebio High School. Ayan, At mainit-init pa from Las estudyante ni Piñas. Tutor, sige, Las Piñas. Romel, oo, Tutor Romel from Na San San Lorenzo Lorenzo, andito Ruiz na rin. Senior High School. Ayan, so may bago tayong nakitang school dito from from Las Piñas National High School at from, ayan, so nabati mo na kanina yung Santolan. Hello, yung sa mga taga Santolan Senior High School dyan from SDO Pasig. At actually, yung mga taga Santolan ay gas sila. Pero Oo nga nanonood eh. sa atin. Baka meron silang elective subject na pre-calc. na pre-calculus. Ayan, so Tutor Win, special ang araw na ito dahil birthday ng ating principal match. So comment down below. Batiin natin ang ating Happy principal birthday! na si Tutor Match. Happy birthday, Tutor Match! Ayan. So, Ayan, may sound effect na tayo, nga, Tutor may Zaza. pa-sound Dahil birthday Narinig ni pa. Principal Mads. Ayan, happy birthday! happy birthday! Ayan. Ayan, so, hindi ko rin, Tutor Irby, papabati din ang aking kapatid, ang aking pinakamagandang kapatid, at dalawa lang naman kami, wala akong choice. ng happy birthday. Ang birthday niya rin ngayon, Tutor Madge. Yan. Hello, Ma'am Karen from Mangahan High School. Ayan. So, happy birthday, Sisi. Ayan. So, start na tayo, Tutor Erwin, at Sige. Wala namang pakain Marami-rami. si Tutor Mads, kaya diretso. Ayan, so marami-rami ito, Tutor Erwin, dahil tayo ay mag-graph ngayon ng ating sixth circular function. Ayan, so ready na kaya ang ating mga estudyante? Pusuan na ang ating stream, okay, ng Pre-Calculus Quarter 2 Week 4. Kung handang-handa na po, ayan, yung mga ating mga estudyante sa araw na Mag-comment ito. din, paulan na ng puso ang ating comment section. Mas Yes. nakakatuwa yan, iba't ibang kulay ng ating puso. Ayan. At thank you sa 100 plus na nakatutok sa ating live stream. Ayan. Walang Ayan. BBQ. Walang BBTO. Okay, yan. So, now we have graphing the strict circular functions. So, Tama we ng have si Tutor. amplitude. Tutor Sara, tama ng ikaw ang bitawan, no? Wag lang silang BBQ. Okay lang, no? Okay lang. Sanay naman ako. Sanay naman ako eh. Okay, so we have graphing the six circular functions. So, using its amplitude, period, phase shift, at vertical shift. Yeah, that's for second quarter, week 4. Okay, so what is our objective? So at the end of the lesson, you are expected to graph the six circular functions, its amplitude, using its amplitude, period, phase shift, and vertical shift. Ayan. So, tatingin ko ay maning-mani lang sa kanilang pag-graph, okay, ng ating six circular function. So, let's have a recap. So, eto hindi natin to inabot last time, no? But then, sa tingin ko naman ay tawag dito, nagamay na nila ang pagbuha ng domain and range ng ating trigonometric function or circular function. So, yan. So, and this is the summary for the function of sine, cosine, tangent, cosecant, secant, and cotangent theta. So, for our domain, ayan, so pagsabay na natin yung sine and cosine, no? So, for the domain of sine and cosine, so all real numbers, okay? Tandaan ha, ang ating domain dito ay yung mga angles in radian at saka degrees. Okay? So, ibig sabihin yan, lahat ng real, okay, value ng ating angles in radian at saka in degrees. So, pwede siya lahat sa ating cosine at saka sa sine.
Okay? And then the range, okay, kapag nasa simple function pa lang tayo, ang ating range ay from -1, that's the minimum point. And then ang maximum naman natin ay +1. So kaya kahit pindutin nyo siya ng pindutin sa calculator, no? Halimbawa, kukunin natin yung sine function of any angle and radian, no? Ang lalabas ay hindi lalagpas ng 1. Okay? Pag i-equal siya sa 1, pwede, pero hindi siya lalagpas or hindi siya magiging greater than 1. Okay? And then, Correct. ganun din yung negative, ayun din, ganun din yung minimum value niya, no? So, hindi siya bababa ng -1. So, that's the lowest point na natin for Parang ano 'no, sine parang function Tutor and Zara, parang cosine may function. parang may Oo. imaginary horizontal line sa y equals 1 at y equals -1. Oo, na Na hindi hindi sila sila pwedeng pwedeng lumagpas lumagpas doon. doon. Yes, Tutor Erwin. Ayan. So now we have a tangent theta naman. So for tangent theta, so saan nag-undefined si tangent? Kung natatandaan nyo, si tangent ay nag-undefined kay pi over 2 and its odd multiple or yung 3 pi over 2, 3 pi over 2, 5 pi over 2. Ayan, yung mga may over Sa 2 na madaling salita, naka-lowest term. Tutor Zara, Mm-mm. kung kailan magsisiro ang cosine, dun undefined ang tangent. Yes, kasi nagkakaroon tayo ng zero denominator. So, Correct. therefore, all real numbers except yun. So, kung kailan magsisiro ang ating cosine theta. Okay, for that matter. At magsisiro ang cosine theta sa 90, sa pi over Yes. 2, which is 90, tapos, Mm-mm. and the Na multiples na, no? 270, ayan, yan. Tama, Tutor Erwin. And for the range extended naman siya up and down. So pag sinabing extended, ibig sabihin all real numbers ang ating range. So Yes. sa 90 at saka 270 degrees or pi yes. over 2, no, sa range Doon lang yan. siya At doon saka lang yung siya kanyang, napuputol. correct. At saka yung mga co-terminal angles nila ng Yes 90 po. at 270. Okay? Opo. So, doon napuputol ang ating graph for tangent. So, when it comes to cosecant naman, so syempre, magkakaroon na tayo ng zero denominator dito kasi this is the reciprocal of sine. So, hanapin natin saan ba nagsisiro ang ating sine. That is from pi and its multiple na 0 and pi. Tapos yung coterminal ng 0 degrees at saka 180 degrees. So doon nagsizero ang ating sine. Kaya doon ang ating asymptote. Okay? Or yun yung exception natin. Yun. So all real numbers except n pi. So ito yung 0, pi, 2 pi, 3 pi, 4 pi. Yun po. Okay? And then, syempre, since this is a reciprocal of sine theta, therefore, ang kanyang range ay magiging reciprocal din. Kukunin din natin yung reciprocal ng ating range. Okay? So, if the range of sine theta is from -1 up to +1 inclusive, okay, therefore, yung kabaliktaran nun. So, ibig sabihin, ang magiging value naman natin dito ay yung -1 pababa, okay, union +1 pataas. Okay, yan. Pero kasama pa rin at possible pa rin na maging -1 at +1, kaya kasama pa rin siya sa ating range. Okay? So same as with secant, no? So pareho sila ng range. Pero magkakaiba sila sa domain kasi this time naman ang restriction naman natin for secant theta is yung kailan naman nagsi-zero si cosine, di ba? So si cosine, same siya, okay, ng tangent, no? Saan nagsi-zero si cosine? Sa 90 and 90 degrees and 270 or 2 pi over 2 tsaka 3 pi over 2 and its coterminal angles. Yon. Then, last, we have the cotangent. Okay? All real numbers except n pi. So, same sila ng condition for cosecant kasi pareho sila ng denominator na dapat Correct. hindi magsi-zero si sine theta. Yon. But then, ang range niya ay all real numbers din, same as with tangent theta. Ayan. So, Ayan, Tutor Zara, may comment si Sir Fernan Inoncilio.
Sabi niya makinig daw yung mga estudyante niya sa atin dahil ito daw ang lesson nila. Ayan. Ayan. So, shout out po, Sir Wow. Fernan. Hello, salamat po. At sa pagtitiwala pa rin, no, na nandito ang kanyang mga estudyante. Okay, so Estudyante ng ng shoutout San natin, Miguel San Miguel National National High High School School, from SDO SDO Bulacan. Bulacan. Ayan. So, Tutor Win, test natin kung tingnan natin kung kaya nilang kunin ang domain and range. Okay, so ayan, siguro piniprint screen or screenshot na nila kung ano yung domain and range ng ating six circular functions, no? So, let's have problem number 1. What is the domain of the function given below? So, i-comment lang sa baba, number 1, tapos yung letter ng inyong sagot. Yan, so tingnan nga natin. So, type 1, okay, type number 1 and yung ating, okay, yan. Ang Domain ating yan, sagot. domain. Yes, Tapos ang that's function natin ay sign. sign. Sign Opo. function. Okay, sabi ni Akisha, letter A. Oh, huwag kakalimutang maglagay ng number kasi baka maligaw Ayan ang na, ating kinorek na niya. sagot. Ayan. Kinorek na niya, Ayan. 1.a. Uy, ang bilis mag-correct Diba? Ayan, so, sabi ni Ayan, Eliza. At mga daw. na-delay lang. Ito na, Oo nga, na ang tutor. kanilang mga comments. So, ang Mga nandelay halos na lahat, ano. halos lahat letter Okay, A. so all let the us numbers. check, no? So, easy peasy, Tutor Erwin. That's our first item. So, the answer is all real numbers. So, tama po yun, no? So, kahit anong ilagay nating value doon sa ating angles, okay, radian, is accepted. Okay, so without restriction Parang for kahit sign. anong real number ang substitute Yes, natin sa kasi X, po, magkakaroon ng- extended siya, no? Correct. Yes. Extended left and right. Basta Yun. sign naman yun. Yes. Ito naman, And then cosine. number 2. Okay, tingnan natin, no? So, for cosine, what is the range of the function given below? So, we have f Range of x ito, range. is equal to 4 cosine quantity 2x minus pi. So, ito naman ay range naman. Sige, tingnan natin. Okay, range ng ating. So, comment number 2 and then the letter of your answer. Okay, so sabi ni Aki, siya letter C. Letter C daw, Okay. negative 1, 1. Ay, tandaan nyo, meron Sabi ni may... Charles, letter C. Sabi ni Ralph, letter C. At inulan na po tayo ng letter C. Ang gagaling naman ng mga estudyante natin, no? Okay, so the answer is letter C. Bakit kaya letter C? So, nakaapekto po ang ating coefficient dito sa unahan, 'di ba? So, remember ang ating range for cosine is negative 1. from negative 1 up to positive 1 inclusive. Pero yung ating cosine function ay nagmultiply sa 4. So therefore, so as the range, no? So kasama pati yung range natin, magmumultiply din siya sa 4. Kaya tayo nagkaroon ng range na negative 4 up to 4 inclusive. Okay? Correct. Ayan. Ang galing naman ng ating mga estudyante. O, tapos inuulan tayo ng letter C. Okay, how about number 3? Okay, so what is the domain of the function? Ako, kahit tingnan lang nila to sa table, easy. Oh, what is the domain? Domain ito, pero tangent x lang, no? Simple Yes, lang. tangent. Napakasimple. Tangent x. Dapat pala medyo nilagyan ko ng konti pala ng medyo nilagyan mo ng... for tangent x. Ay, ganyan. Ayan. So, tingnan natin. Okay, so number 3. Mahalo na ang sagot nila, Tutor Erwin. B or so, meron B at tayong, meron tayong letter B at meron tayong letter C. Okay, so tingnan natin. So, for number 3, the answer is letter B. Okay, di ba? Kung ano ang ating denominator for tangent, cosine theta. So, remember saan nagsi-zero ang ating cosine? Nasa pi over 2 plus n pi. Ayan. So, pi over 2, 3 pi over 2, yan. And it's coterminal. Okay. So, last number, I guess. This is the last number. So, what is the range of the functions? Yan medyo given pinahirapan below? mo na, no? Yes, Tutor Erwin. So, f of x is equal to 3 secant quantity x plus pi over 2 minus 5. So, mukha siyang mahirap tingnan, no? Pero, may easiest way, no? So, parang katulad lang din ng ginawa natin kanina for cosine.
Diba? So, natatandaan niyo yung process na ginawa natin kay cosine. May pagkahawik siya, but this time meron siyang -5. Yun. So, dun tayo magkakatalo. Okay, Tapos so may 3 dyan, no? May 3, tapos yes, may may minus 3, 5. So, may it -5. will affect the range. Oo. Yan. So, At, syempre kapag, ayan, karamihan yes, sa Tutor sagot Erwin. nila ay C. Ayan. May pagsinga pa ng Si si Brian. Brianna, Ano, inisip ko niya. Ayan. kasama sa sagot ni Brian, yung pagtulo ng kung anong meron man dyan sa ilong niya. Okay, so, let's see, no, kung paano natin ito. Okay, so, our answer, so the correct answer is letter C. So, that's the union of -8, up to negative reciprocal, and -2 up to positive positive infinity rather, inclusive natin yan si -8 and -2. So, paano natin nakuha yon? So, tingnan nyo yung letter B. This is the range of secant theta alone. No? So, secant Yung function simple alone. as secant Yes x. po. Ayan. No? So, ibig sabihin, so kung ano yung ginawa natin sa function, nag-times 3 tayo at nag-5, ganun din ang gagawin natin sa range. Kasi yung range, ito yung sagot ito yung kalalabasan mo, or this is your output. No? So kung ano yung ginawa mo sa iyong input, yun din dapat yung mangyayari sa output mo. No? So ang nangyari kasi dito, sa secant alone, we have -1 up to negative infinity, union, +1 up to positive infinity. So, nag-times 3 tayo. So, ibig sabihin, mag-times 3 din yung range natin. Okay, and then -5. So, tingnan natin, no? So, 3 times -1 is -3 minus 5. So, magiging -8 up to negative infinity. Yan. And then, +3 times +1. So, that's +3 minus 5, that's -2. Okay, so kaya yan po ang nakuha natin sa range. Ayan. Makakahinga na po tayo ng maluwag. Makakahinga na po tayo ng maluwag sa ating domain and range. So makikita natin yung mga domain and range natin mamaya kapag nag-graph na tayo. No? So mapapatunayan natin yan na yun nga yung kanilang mga, yung kanilang mga asymptotes, yung mga restrictions for domain and range. So makikita natin yan mamaya sa kanilang mga graph. Okay? So this is a graph of sine and cosine function. So let us consider the following properties. So a periodic function. So tawag dito, kino-consider natin as periodic function ang ating sine and cosine. Okay? Or ang ating 6 trigonometric. Dahil nga umuulit lang ang kanilang graph. No? So paulit-ulit lang. Then kaya it is a function that repeats its value on regular intervals or period. Ayan. So, ito yung mga example ng mga graph na periodic ang tawag sa kanya. No? So, paulit-ulit lang siya. Okay? Ayan. So, the graph of sine and cosine function is periodic as shown in the figure. So, ito yung sine. Okay, and then this is the cosine na nasa kanan natin. Nasa kaliwa yung sine, nasa kanan ng ating cosine. Okay, so yan na kagad, no, Tutor Erwin, pahirapan na kagad natin yung wala nang patumpik-tumpik. Oo, wala nang patumpik-tumpik. Panuguin natin kagad ang inyong mga utak. And then, syempre, magsisimula tayo sa pinakasimple. Diba? So, since kanina, nakita nyo kung anong itsura ng ating sine theta. Siyempre, dun tayo mag-i-start. Okay? So, ganyan lang talaga ang ating example. Pero siyempre, dadahan-dahanin natin. Diba? Para hindi dumugo ang ating mga utak. Okay? So, alam ko paano dudugo eh. So, yan. So, kaya kailangan dahan-dahan. Oo. So, syempre, okay, since ito ang ating kailangang i-graph, no? So, una nating i-graph muna, Yung syempre. sine function. Yung sine function muna. Yan. So, sine function. So, ganito ang itsura ng ating y is equal to sine x. Okay, ano yung una natin kailangang malaman? So, syempre, yung period. So, period is the property of sine and cosine function of the form y is equal to a sine bx and y equals a cosine bx, where a is the amplitude and period is 2 pi b. 2 pi over b. Actually, it's absolute value ng b. Okay, yan.
So now we have 2 pi. Okay, yung b yung katabi ng x. Okay, so walang katabi yung x, therefore that is positive 1. So therefore, ang ating period ay 2 pi. So ibig sabihin, makikita nyo no, na every 2 pi, umuulit ang ating graph. So tingnan nyo. So this is from 0 up to 2 pi, umulit ang ating graph. No? So yan. So ibig sabihin, uulit ang ating graph every 2 pi. Yun po ang ibig sabihin nun. So paano natin makukuha ang interval niya? Siyempre, i-divide lang natin yung ating period sa ilang quadrant ba ang meron tayo? 4 na quadrant. Okay, yan. So di-divide natin siya sa 4. Kaya nakuha natin yung pi over 2 na interval, okay, ng ating graph. Yan. So we have pi over 2, pi, 3 pi over 2, tsaka 2 pi. Pagkatapos ng 2 pi, uulit na naman yan kamukha ng from 0 to 2 pi. Okay? Yan. Ano tong nasa gitna? Ano itong nasa gilid? So, simulan nyo sa 0. Bakit 0? Kasi ang sign 0 ay 0. Okay? Yan. So, uunahin nyo kay sign 0, which is 0. Then amplitude, so amplitude 0, amplitude 0 ulit, then negative amplitude, and then 0. So yun lang ang tatandaan nyo. So ganun ka-simple. Kung halimbawa magkaroon man tayo dito ng amplitude mamaya, no? So mapapansin nyo, ganun pa rin ang kanyang form, no? 0, amplitude, 0, negative amplitude, and 0. Yan. So now, okay, mapunta na tayo no sa yan. So nakita nyo, anong nangyari sa graph natin? Sige nga, paki-comment sa ating comment section, ano ang nangyari sa graph nung naglagay tayo ng 3 sa unahan? Medyo Yan, may umiiyak na, Tutor Zara. Mm-mm. Kaya sabi ni Brianna May, okay lang yan. Okay lang yan. Okay. Sige nga, mag-comment kayo. Anong napansin nyo sa graph? Yung ating y, kanina yan yung y is equal to sin x, no? So ngayon, yung blue, nagkaroon na ng 3. nagkaroon na ng 3. So walang maling sagot dito. Kung ano lang talaga ang napansin nyo, yun lang ang inyong i-comment, no? Ma'am, nagbago po ng kulay, mga ganong tipo, no? So, tingnan natin, from red to blue, anong nangyari? Oh, sabi ni Ira Nicole, tumaas po yung amplitude. Yun, tumaas po ang altitude. Tumaas lang ba? Tumaas lang ba ang amplitude natin? Nag-stretch lang ba siya pataas? Sabi ni Allen Mark De Jesus, 3 and negative 3. Siguro ito yung sa amplitude, no? Oo. So, yun yung minimum at maximum niya, yung 3 at saka negative 3. So, tingnan natin. So, nag-stretch lang ba siya pataas? Hindi ba natin i-consider? Ano nangyari sa baba? Ano nangyari sa baba? Nag-move po yung graph, sabi ni Edward. Yes, nag-move ang graph. Paano siya nag-move? Ayun. Si Lionel, ang sagot niya, C. Bakit C? Baka kanina. So, nagkaroon na siya ng internet. Kanina, pagka-send niya na wala ng internet. Biglang nagka-internet, kakasend. Kaya ang sagot niya, C. Okay, yan. So, ang nangyari sa ating amplitude, yung maximum point natin kanina, tumriple siya. Tama, no? So, tumaas ang kanyang amplitude sa ating maximum point kanina. So, from positive 1, naging 3 na siya. And ganun din sa ating minimum point. Yung minimum point natin, bumaba din siya. Okay? Ng times 3 din. Okay? Ng ating function. Okay? So, yan na, no? Nandito na tayo sa 3 sin x na. Anong susunod? So, this is the amplitude of the periodic function. So, minimum and maximum. So, that's A. Okay? So, ano na ang ating, pa-comment nga, ano na ang ating bagong amplitude? Ano na ang bagong amplitude pala natin? Nasabi na kanina. No? Oo, yung negative 3 at saka positive 3. Okay, ngayon, ano ang nangyari? Zara, di ba that's the absolute value? So, it is 3. Ang A natin dito is absolute value. Kasi measurement yan, yung length ng ating ng ating taas ng graph or yung pero ang maximum and minimum point ay 3 and negative 3. Yes po. Okay, so ano na ngayon ang nangyari sa ating graph? So from blue dito, kanina, naging green. Ano ang nangyari? From green,
from blue to green, ano ang nangyari sa ating graph na nagdagdag tayo ng minus pi over 2. Sige Sa nga, X, ano ang ayan na-observe nila, Tutor Erwin? Take note, yung X ang nag-minus ng pi over 2. Yes po, sa x ang nag-minus ng pi over 2. Kasi So, pag sa ano labas yan, may nangyari? iba rin. Guma- Ayan, sabi ni Glien Bakar, nag-shift siya Nag-shift to the siya right. to the right. Okay, so ibig Ilang sabihin, beses ang shift kaya niya? so kuha kayo ng isang point sa blue, kuha kayo ng isang point sa green, gaano kalaki ang kanyang shift or kanyang iginalaw pakanan. Okay? Doon kayo sa sure point kumuha para makita nyo kaagad. So, Sabi ni Ira nagkaroon po Nicole, ng nag-move to the right. Sabi ni Jedal, nagkaroon ng shift horizontally. Ayan. So, Yes at po. least may idea na sila sa shifting. Okay. Nag-move Shift to po the right ng at 2. Nag-move po ng 4 units. Okay? Anong equivalent ng 4 units na yon? Baka kinonsider nila kasi yung mga square units sa ating drawing. Oo, sa Pero ating tayo ay board. naka-radian, no? Yung ating angle ay naka-radian. Okay. So, ang ating phase shift na tinatawag, it is the distance, no? So, positive or absolute value pa rin tayo dito. That one graph must be shifted to the right or to the left. The graph of y is equal to a sine b quantity x minus c. So, sa ibang book, okay, class, sa ibang book, nakapasok yung b dyan. Okay? Kapag nakapasok ang b dyan, ibig sabihin ang phase shift natin ay c over b. Okay? Pero dito kasi sa ating given, hindi nakapasok yung b. Kaya yung mismong c ang ating tawag dito, ang ating phase shift. Again, sa ibang book, nakapasok yung b dyan, kaya ang ating nagiging phase shift ay c over b. Okay? Yan. So, we have c is equal to pi over 2. Okay? So, nakita nyo naman, so, nagkaroon siya ng x minus c. Ano yung c natin? Pi over 2. Okay. So, therefore, shifting pi over 2 units to the right naman siya. So, tama. Gumalaw ng pakanan ang ating graph. Okay. So, iwanan na natin yung graph ng blue. No? So, malapit na tayo dun sa graph na gusto talaga nating makuha. So, actually, maraming nagkakamali dito. So, linawin lang natin. Kapag minus, x minus an angle, so yun yung movement niya to the right. Yes. Pag plus naman, to the left ang shifting niya. Yes po. So, ganun plus, yan. Okay? Yan. So, next we have here. Okay, so iniwanan na natin yung blue na graph kasi nagawa na natin or nagawa na natin yung graph na green which is from which is y is equal to 3 sine quantity x minus pi over 2. Okay? So inuunti-unti natin class, no, para hindi kasi isang bagsakan maiga-graph mo siya ng ganun kabilis. Okay, lalong-lalo na kung bago pa lang kayong nag-graph. Pero kung matagal-tagal na kayo, so alam nyo na yun, kahit mata nyo na lang igalaw nyo for shifting, madaling-madali na siya. So, but then, bago tayo dito, so kaya ngayon, ang susunod naman natin ay nagkaroon tayo ng minus 2 sa labas ng parentheses. No? So, now we have for the purple graph, y is equal to 3 sine quantity x minus pi over 2 minus 2. So, ano nangyari sa graph? Paki-check nga, okay? I-comment natin sa ating comment box ano ang nangyari sa ating graph this time. So, since ang nababasa ko dito sa natin sa comment ay mga issue. Si Maricar sabi niya natawa lang na issue na. Ayan, sabi ni Ira, nag-shift po 2 units downward. Yes, negative 2. So, tama si Ira, no? So, nag-shift po downwards, 2 units downwards. So, vertical shift naman ang tawag doon. So, that's the distance D. That one graph must be shifted upward or downward. So, that's the graph of our form. Okay, so ang ating D ngayon ay negative 2. So, dito wala tayong problema, no? Kung positive siya, upward. Kung negative, downward. Okay, yan. Pero sa phase shift natin, baliktad. Kasi nasa form siya ng x minus c. C. Okay? Yan. So, shifting 2 units downward. Okay? So, therefore, ayan, Tutor Erwin, medyo nahilo tayo dyan.
andito na sa taas. Pag yung Okay? kanyang reciprocal na cosecant. Yan. So, nandito sa taas na yung ating final graph ng ating sine. Okay? So, ngayon, kung gusto nyo namang kunin yung reciprocal ng kanyang graph, no? So, pag bago-bago tayo sa graphing kasi, kailangan muna nating i-trace, no? Itinitrace natin yung graph ng sine bago natin mahanap yung graph ni cosecant, which is the reciprocal. So kung mapapansin nyo, ano ang kanilang asymptote dito? Okay, so ano yung asymptote? Nagkaroon ng asymptote si cosecant dyan, di ba? Okay, so saan siya magkakaroon ng asymptote? Dapat etong x minus pi over 2, hindi siya magsa-sign equals 0. Tama po ba? Yan. Kasi ang reciprocal ng cosecant ay 1 over sine. 1 over sine theta. So, saan? Okay, mag-0 ang sine x minus pi over 2. So, saan siya nagsi-0? So, sa multiples ng 0 at saka pi, di ba? 0 pi, 2 pi, ganyan. So, ngayon, may minus para pi over 2. para hindi mag-0 yung loob, okay? So, syempre, hindi mo siya dapat i-minus sa pi over 2. So, pi over 2 minus pi over 2 is 0. So, kung makikita nyo dito sa ating graph, ang pi over 2 ay asymptote. So, hindi siya nadidikitan ng ating graph. Actually, kasi kasi pag na-extend pa yan, dun yung makikita na asymptote talaga si pi over 2 na hindi talaga siya i-intersect dun sa ating graph, no? So, kung ano yung maximum point natin dito, okay, yun yung minimum point ng ating cosecant dito. So, hanapin mo maximum point dyan, magdodrawing ka lang ng letter U, no? Na parang parabola. Actually, parabola nga siya, no? Pero, hindi siya lalagpas doon sa mga asymptotes na binigay, whereas na magkakaroon tayo ng value na sine theta equals 0. Okay? Yan po. Okay? So, dito naman sa ibaba, ito yung minimum value niya. Therefore, maximum naman siya nitong graph na to. Okay? Yan. So, okay. So, yan ang kanyang reciprocal. So, mapunta tayo sa iba pang graph. So, tingnan natin ang graph ng ating cosine. Okay? Ang cosine, parehas lang naman ang process niya, no? Ng sine Yes, at cosine. pareho lang siya ng process, pero dito nag-i-start tayo sa amplitude. Kasi ang cosine 0 ay 1. Okay, Correct. So ibig sabihin, doon tayo mag-i-start sa ating amplitude. So yun nga, no? Katulad ng interval kanina, so pi over 2 pa rin ang ating interval and periodically umuulit siya sa 2 pi. Okay? So, dito naman, sorry, hindi ko to na-edit, pero ito ay amplitude. Okay, edit na natin. Baka Okay, amplitude 0. Okay, negative amplitude. So, nakikita nyo ba yung shifting ng ating graph or yung placement ng points ng ating graph? Babalik siya sa positive amplitude. Okay? Yan. So, meron tayong amplitude, okay, 0, negative amplitude, 0, positive amplitude. Okay, so yon ang ating period. Okay, uulit lang siya ng every 2 pi. Next, ganun din, no, nangyari. No? So, for cosine x, so mag-extend lang din siya up and down. So, our A is positive 4. So, ang ating maximum ay positive 4. Ang ating minimum ay negative 4. So, that's the range, no? So, range is from negative 4 up to positive 4 inclusive. Okay, so now, nagkaroon siya ng pi over 4. But this time, naka-plus siya, plus pi over 4. So, ibig sabihin, ang phase shift natin ay to the left. Tingnan nyo, no? Yung green na graph natin, okay, nag-shift siya pa kaliwa. Okay? Ng pi over 4. Ng pi over 4. Okay, yan. So, ang gitna ng 0 at saka pi over 2 ay pi over 4. So, nag-shift yung ating green na graph papunta doon sa purple ng pi over 4 units.
Okay, so that's our phase shift. And then, yun na, no? So, nagkaroon siya ng positive 2. So, from purple graph, okay, purple graph natin kanina. So, ngayon, meron na tayong vertical shift na positive 2. So, therefore, upward naman ang ating graph. Okay, yan. So, nag-shift siya 2 units upward. Upward. Okay, yan. So, tingnan naman natin ngayon ang ating graph and the graph of the reciprocal. So, yan ang ating vertical shift, shifting 2 units upward. So, yan, no? So, makikita nyo ang ating graph ng cosine. So, sorry, nabitin yata yung, ay, naku, ano ba yan? Nalabas ako. Ayan, so, okay, so ito yung graph natin sa taas for cosine. Okay, so nandito na tayo sa pula kanina. Anong nangyari? Nag-shift tayo na pi over 4 pakaliwa at nag-shift tayo ng positive 2 pataas. Okay, yan. With an amplitude of 4. Letter A natin is 4. Okay, so this time sa secant theta naman natin, saan naman mag-0 ang ating cosine? No? Saan nag-0 ang cosine? Nasa pi over 2. Okay, Correct. so ano yung ilalagay natin sa x para maging pi over 2 siya? So equate mo lang, x plus pi over 4 equals pi over 2. Okay, so therefore the answer is, anong answer natin dun? Okay, x plus pi over 4 equals pi over 2. So therefore, nandun din sa pi over 4. Pi over 4 at saka pi over 4. Yan. So pi over 4 plus 2 pi. No? Yan. So pi over 4, tingnan natin kung mag 5 pi over 4 to sa 3 pi over 2. O yun, tama. So hindi dapat magzi-zero si cosine, ay tama, hindi siya magzi-zero si cosine sa pi over 2 tsaka 3 pi over 2. Tama ba, Tutor Erwin? Correct. Tama. Yan. So, equate lang natin siya. Tapos, susundan na yon ng kanilang mga coterminal. Okay? Equate natin yung nasa loob, x plus pi over 4 equals pi over 2 tsaka x plus pi over 4 equals 3 pi over 2. Makukuha natin doon. Okay? Yung restriction, which is, ayan o, nakikita natin sa pi over 4. Andito yan, nasa gitna ng 0 at saka, okay, pi over 2. Yan, nandito siya sa gitna. So, nandun ang ating asymptote. Okay, yan. So, tapos na tayo sa graph ng ating 4 na trigonometric. So, now we have the tangent and cotangent. Ayan, so magta-time na naman tayo ulit, no? So, for tangent and cotangent, wala tayong amplitude. Okay, so we have period naman, which is pi over b lang. Hindi na siya 2 pi over b. Kanina sa sine and cosine, 2 pi over b. So ngayon, pi over b, absolute value yung b. So period niya is every pi. Okay, so every pi ang ating period. So ngayon, ganun din, no? Nag-shift din siya ng pi over 2 pa kanan. Okay, so same lang po yung shifting natin, no? Ang nagkaiba lang po ay wala tayong amplitude for tangent kasi extended po ang ating range, 'di ba? Kasi all real numbers yan. Yes po. So phase shift natin pi over 2 units to the right. Okay. Then yan. So nangyari din, no? Yes, minus 3. So shifting naman tayo 3 units downward since it's minus. Yun po. So, ganun lang kasimple, no? So, the cotangent... Cotangent, baliktad lang naman. Ibaliktad lang natin ang ating graph. Okay? Parang nagsalamin siya. Yes po, nagsalamin lang siya. Okay? So, dito, ang ating, tawag dito ang ating asymptote is multiple ng pi. Okay? Dito naman, ang ating is every pi over 2, 3 pi over 2, and it's coterminal. So, ito yung asymptote niya dito. Yun po. Okay? Yan. So, question po. Okay? Pasok na pasok tayo sa oras. Ang sabi ni Resyo Eliniel, grabe. Ang cute ng math. Oo, sabi naman ni JC Hapin, math is life. Math is life. Math is life. So, sa graphing, no, medyo ganyan yan, no? Pero ma-appreciate natin siya yan. Pag dating natin sa next
Friday, abangan nyo ulit. Yan, solving na tayo, no? Word problem. So, ma-appreciate natin talaga ng sobra kung saan natin nagagamit itong six circular functions natin. Ayan. So, pusuan naman ang ating stream. Okay, medyo ang tahimik ng ating mga estudyante ngayon. Talagang tutok na tutok sila kung paano mag-graph, no? Walang kukurap, baka may makalimutan at baka may makaligtaan talaga, Tutor Erwin. Ayan, so maraming salamat, di ba? At Tutor Zara, bago tayo magwakas, ay meron tayong isa-celebrate, Tutor Zara, yung National Children's Broadcasting Day. Ayan. Yes po. So, bilang pakikiisa sa selebrasyon ng National Children's Broadcasting Day tuwing ikalawang linggo ng Disyembre sa DepEd Itulay, ating inimbitahan ang ating mga tuties na panoorin ang ating espesyal na linggo para sa inyo. Ayan, sa susunod na linggo to. Kaya i-PM na ang inyong paboritong tutor at baka ikaw nang hinahanap niyang mini-me. Ayan. So, ibig sabihin, kung gusto nyo maging mini-mini Tutor Zara para or sa National Tutor Children's Erwin, Broadcasting Day, ayan. PM lang po kami at kung gusto nyo, ayan, sino bang gusto dyan? Yung mga nagsasabing math is lifer. Ayan, diba? Kayo ang magtuturo sa susunod na Itulay session. Ayan, di ba? Yes, oo. Siyempre, ibibigay namin sa inyo yung aming presentation. Ayan, so, titingnan natin. Pero nandiyan pa rin kami, di ba? Pero nandiyan pa rin kami, Tutor Erwin. Iga-grade natin sila. O, parang ganito yung ginagawa namin ni Tutor Erwin. Pero kayo yung magdi-discuss. So, kung interesado po kayo na maging mini-me namin ni Tutor Erwin, ayan, i-PM nyo lang po kami. Okay, okay na okay po sa amin yun. Ang pre-calculus ay sa December 17. Yun ang ating yes December po. 17 ay mini-me episode. Yan. So sa susunod na Friday, yes po. Republic Act number 8296 pala yun. An act of declaring every second Sunday of December as the National Children's Broadcasting Day. So silang magbo-broadcast. Ayan. Yes so, po. Kaya i-PM nyo na kami kung gusto nyo magturo ng pre-calculus. O, diba? Ayan. Oo. Kayang-kaya nyo yan. Kayo pa ba? Practice. Malay nyo. Kaya sabi na yung ni, future. sabi ni John Wayne Prieto, itabi na nila daw dahil siya na. Itabi mo. Ayun. Basta, i-PM nyo kami. At welcome na welcome kami dyan. Talaga namang masaya kami kapag nakita namin na ang sarili namin, ay, ganito pala kami. Di ba? Tutor Erwin, nakakatuwang tingnan yun. Okay. So, tayo, ipasa na natin ang, siyempre, pre-calculus every Friday po yan, 4:40 to 5:20. Siyempre, ang susunod na linggo natin ay yung mini-me nga natin. Tapos magkikita na tayo sa January na dahil Christmas vacation. Pero after po nito, lilipat po tayo dahil itong kaabang-abang na episode din ng Travel Learn ni Tutor Jester and ni Tutor Avil. Ayan. So tayo na habang nasa bahay. Muli! Maraming salamat mga bata. Sana maraming natutunan sa graphing, kaya mag-graph na ng mag-graph. Try and try lang. Yes po. Oh. Happy birthday sa aking kapatid ulit. Happy birthday, Tutor Madge. Teacher Karen from Manggahan. Congratulations. Tutor Madge. Happy birthday. Sayo muna tayo. Ayaw pa tayong i-end direct. Ayan. So, makita-kita tayo sa Travel Earn with Tutor Jester and Tutor Avil. Ayan. Maraming salamat din. Ayan, tingnan natin. Ayan, direct. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na Itulay Tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ItulayLevelUp. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay!